Kas na set. Ay, mong kuhan. Ready boss, tapos Yossi boss. Ito na lang boss, wala Bye, ka bye. Ah, Ay, Tara, sa mo, tara. pan ako, manag-release ako. Kami rin. Last drop lang, last drop. kami rin. Last drop lang, last drop. Sige, sige, last drop, last drop. Sige, ready na. Last drop na ba ya? Ano nyo, mga tanga? Auto pa lang ako chicken dinner, wala ka. Sayang yun. Cut! Honda, bubo, putahin na mo. Honda Gaming, putahin na mo, bubo ka. Report kayo yung page mo eh. Roadside na. Map. Okay, nagbabalik po tayo. Nagbabalik po tayo mga kaibigan. Mga bobo Pero pa rin si mga Juan at to, kaibigan. hindi pa nakabalik. Mga kaigan. Nagbabalik po mga kaibigan. Wala mang kalaban dito. Walang kalaban dito, tol. Ayun, binabaril na ako. Tangin na. Hindi na ako magsishotgun ha. Hindi na ako magsishotgun. Mag PP19 ako. Oy, gunshot 25. Ito po mga kaibigan. Mga kaigan, may truck dito mga kaigan. Mga kaigan, sino gusto truck? Tangin na nyo, binabaril nyo ako.
Walang may gusto ng chok mga kaigan. Dadrop Ako, bay, bay, ako, bay. Walang gusto ng chok mga kaigan. Dalawa yung chok ko mga kaigan. Mga kaigan, may EBR dito mga kaigan, no? Oy, bagsak. Dalawa chok ko mga kaigan, lapit. Lapit lang kayo kay GeForce Momoy, kasi si GeForce Momoy ay GeForce Momoy. Sino may gusto ng chok? May kalaban dito mga kaibigan. Asan mga kaibigan? Rush natin mga kaigan. Nasaan na ba kayo mga kaigan? Nandiyan na pala kayo mga kaigan. At Yes, sa Paul. kaigan. Isa Tara rin. mga kaigan, naglalag sa akin mga kaigan. Rush natin yan mga kaigan. Kaigan. Mga kaigan. Rush natin yan mga kaigan. Tara. Number 3, Tara tara. akong scope mga kaigan. Huwag kang ganyan mag-rush kaigan. Bobo mo mag-rush mga kaigan. Nasa pink house? Nasa pink house ba? Tara, number 3. Wala na ng bomb. Wala na ng bomb. Uy, bagsak! Si GeForce! Momoy! Bagsak! Hill, diretso, hill. Naka-shotgun, naka-shotgun, ha? Hill. Shotgun. Parang nasa CR. Wala, eh. Sa taas. Umakyat. Naka-shotgun, ha? Sabay tayo dyan. Sabay tayo, sige. Ikaw na. Pag naman. Nawala. Nasa wall, bigas. Sa wall. Nandito sa baba, oh. Bagsak, mga kaigan. Akin tong scope, mga kaigan. Sino gusto ng chok? Chok dito, chok. Dalawang chok. Bullet. Dalawang chok. Wala akong nakitang bullet lo. Rifle silencer. O, dito, oh. Kinuha na, Paul. Kinuha na yung rifle silencer. Tara. Hanapin natin yung kasama nito. Kinuha na. Iwan ko lang sino kumuha. Boom! Baba. Palupit. Ang ina nyo. Nagtapok mo diya tanan. Ayam jadong. Nagsusolo ba yun? Boss? Nagsusolo yun, boss. Pilot adong, iin dong. May kalaban? Nakita ko na. Wala ka yun. Hoy, bagsak! Ako tungom. Ako. 4 times. Sino gusto? 4 times. Ako na. Trabos. Sayang, may patay si jumping. Sayang. Sino to sunod nito?
Wala pa akong times 8. Boss, mag-camp tayo dito, boss, oh. Magandang pwesto dito, boss. Mag-camp tayo dito, mag-camp. Walang tayo. Bulitlop, bulitlop. Dito, dito. Bulitlop. Akin yan, akin yan. SMG comfy lang akin. SMG comfy. Paano ba mag-glitch? Di ka marunong mag-glitch, boss? Boss, di ka marunong mag-glitch. Ba't ang bobo mo mag-glitch, boss? Dali mo bumawagin ang banyo, no? Di na nag-glitch, boss. Ayaw na pumasok, boss. Dili lagi, boss. Dili lagi, boss. Dili, boss. Yan. Okay. Bobo! Sitting mo na! Sitting! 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 Shift, space, at C. Sabay, sabay. Shift, C, at space, space. Ah? Yes, sabay, sabay. Uy. Apa mag-bike na kanito dyan, mag-bike. Gipa, gipa. Gipa, gipa, gipa. Gipa na. Bobo naman. Sige, sige. Watch me, web. No, watch me, nene. Web, web. Watch me, nene. Oy, oy, oy. Yan na, boss. Boom. Kayong mag-glitch. Punta ba naka-glitch? SMG comfy. Kailangan ganito. May parating, may parating. Ala! Uy, bagsak! Mga dali. Uy, bagsak! Wala. Failure. Failure, boss. Bang! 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 Meron pang isa.
So, chip kayo. Ayaw niyo kumingil ah. Tama na ganyan, boss. Ayaw niyo kumingil ah. Tama na ganyan, boss. Wala mo boss, wala akong healer. Tara, boss. Dali, dali, boss. Dali, dali, boss. Dali boss. healer boss. Dali, boss. Sige. Boss, dali na, boss. Purot ang tatatanan. Na, dali, oy. Hindi ko nakita yung umakyat. Kaya ako napatay. Ala, dalawa na lang kalaban. Parang may cheater ah. Galito akin na CG. Parang may cheater. Tara, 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 tara. Dalawa na lang to. Parang may cheater boss. Play safe boss, parang may cheater boss. Tara, tara, tara. Saan magluwag dito? Luwag. Luwag. Dito tayo. Bababa. Lupaw. Gas, gas. Ay! Walang gas. Gas. Parang may cheater. Malaki ng bilig, parang dalawa na yung kalaban. Side ground tayo, side ground. Pagbabaw. Pag-check ang lag. Ato sa to, star boss be. Boss, star sa boss. Raging dahil cheater. Ito, reato. Kaya ba? Parang malaki ang pag-start. Naug, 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 naug. May bumaba rin. Okay, boss. Sino may mid-kit? Mid-kit. Sus, RPG yun, tapos ha? Rush ko na to, hala. Hoy! Stop, boss!